welcome sa bagong Episode. episode namin, ang Mamsi Papsi Food Review. Okay? Kita nyo po, ang dami naman po. Ito po ang pangatlong sponsor po natin, Milk Tea po. Ito po yung pangatlong sponsor po natin, i-review po natin, Milk Tea. Ito po ay, ang address po nila ay Unit 2, Lot 454 E. MacArthur Highway, Mamatitang, Mabalacat, Pampanga. Yung pong nag-sponsor po dito yung The Milk Tea Project, Mabalacat, Pampanga. Gusto namin pasalamatan ang That's what. ating head managers, si Ma'am Sarah and Ma'am Sam. This is for me. What is Kumusta this po kayo dyan? Passion fruit. Sana po ay magustuhan ninyo ang gagawin namin review. Salamat po sa tiwala. Maraming salamat po sa tiwala. The Milk Tea Project po. Ito po, iba-iba po. Ito po yung Oreo. Oreo, tapos ito yung passion fruit. Iba-iba po ito. Thai. Thai Milk Tea. Okinawa po. Okinawa. Blueberry. Ito, masarap din siguro ito. Blueberry. Winter melon. Ang ganda ng nila. At saka itong Meiji Apollo. Itong 1 liter ay ang red velvet Oreo cream cheese. Marami pa po silang ibang flavor. Ito po ang mga flavors at price list. Okay? Okay? Thank you Wait, nga po mamaya, pala mamaya uli na, sa mamaya mga uli. barista, Ayun, si Chacha. si Sen and Isa. Huwag niyo pong kalimutan i-follow Wait, ang huwag mo ginagawa. Facebook page nila. Ayan po. Pwede po kayong mag-order. Ayan. Nakikita niyo yan. Ayan. Ang kwan natin ngayon ay tikiman time. Asa si... nawala na. Ayan. Tikiman time na. May nauna na po. Ito na po makapag-intay si Noe, oh. Kanina pa po niya gustong tikman. Sobrang sarap ng Sa sobrang sarap. milk tea. Hindi na po nakapag-intay. Okay? Ito, itong passion. Passion fruit. Subukan po natin. Passion fruit. Okay? O ikaw, mamili ka sa'yo kung anong gusto mo. Itong Thai. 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 Ayan, basta ka na. Thai. Yan. Ito pong passion fruit. Hindi po siya matamis. Ang lasa po niya ay pwede po sa mga pang-diabetes. Parang iced tea. Ang lasa niya. Hindi siya mayos to. Dinukot na isa po. Paano po natin matitikman yun, no? Kinuha na po ni Noe isa. Ang tagal po nga. Ayan po. Dahil po tumakas po muna yung ako ko, si Noe, kahit ako po muna ang mag-umpisa ng review. Tulad po nitong, ayan pala. Ayan ta. Tingnan natin Tulad po kung nitong ginagawa Thai, niya. ayan. Thai. Ang lasa po natin dito, okay to ah. Na. Meron siyang kudra-kudra tong maliliit na Nata yun. nata. Oo. Nata ba yun o yung sago? Nata. Nata de coco. Masarap po siya. Ito po ang napili ni Noe kaya marunong pumili. Masarap po siya. Maninamnam siya. Kaya tinakas na po niya dun, oh. Ito po, yung po to. Okinawa. Malinamnam siya. Malinamnam siya. Para siyang para siyang coffee jelly ang lasa.
Masarap po siya. Okay. Tama po siya sa asim Good. at saka yung sugar niya, hindi siya matamis na matamis. Katamtaman lang siya. Ito po. Ito po, marirekomenda sa mga, kasi po yung mga matatanda, di ba, binabawal na sa milk tea. Pwede po siya sa, ano ito, sa mga may mamataas na sugar. Tama yung asim niya. Medium size. Apollo, ang tawag dito. Okay. Apollo. Ayan, ha? Large po siya. Ayan. Titikman na po natin ngayon ang Apollo o Meiji Apollo. Ayan. Good! Diba ang lasa nito? Hindi nakakayang tikman. Really? At pagmalaki. Okay? Ang Meiji Apollo. Ayan, Meiji. Siya po maano yan. Matakaw po sa milk tea yan. Tinikman ni Apple. Tingnan ko nga po, tingnan ko kung talagang ano, sa ano. Apog na apog sa akin. Ang lasa doon. Masasarap, no? Sarap po siya. Good, good, good. Tama lang po yung ano niya. Tamis din niya. Hindi po siya matamis na matamis. Tama lang. Take two. Dahil umalis na po ang anak ni Apo ko! Layo-layo na. kailangan, di ba? Dahil sinundo na po ang apo ko, sinundo na po, tutuloy na po natin. Medyo may Bloopers. bloopers. May bloopers kasi kanina, kaya okay. Kasi, okay ka na? Okay, Papsi. Sige. Papsi. Teka ka muna. Pasalamatan mo. Pasasalamatan ulit ko muna. Ang The project. Milk Tea Project. Meron silang mga letter dito. Thank you for trusting and reaching out to us for a pre-review of our sample products. Okay? We have included different bestseller flavors from different sizes. We have adjusted the sugar level on what we think suits you. Enjoy your drinks and don't forget them to shake them before For you drink. consuming. Okay? Yeah. Yan po ang letter ni Milk Tea may-ari Project. ng Milk Tea Thank you Project. po, Milk Tea Project. Okay ka, Mansi? Ito, natikman ko na ito. Ito yung sinasabi kanina na swak sa, sa mga mata, sa diabetes. Kasi yung lasa niya po parang iced tea na masarap siya po. Masarap yung tama yung timpla niya sa asim at saka sa tamis. Kaya pwede po sa mga yan na may diabetes o mataas ang Presyon? sugar. Hindi, yung sugar. Tsaka yung kapo-kapo ni Lolo Roy, Papsi Roy, pwede po sa kanya to. Pwede sa inyo ito. Oo. May edad na. Ito naman, yung isang tinikman ko, Ganyan, masarap yan. yung Apollo. Meiji. Meiji. Meiji, basta. Ito Meiji, yung spelling niya, Yung Ay chocolate, na pong Meiji. Meiji, oo. Chocolate. M-E-I-J-I. Yung chocolate na Meiji. Yung chocolate na Meiji. Masarap po siya. Ito po. Tikman mo. Ako na tinig. Nanagdamagin, sige. Ito po, napakarami po ng pinadala ng Milk Tea Project. Ngayon po, Okay. tatawanin po natin yung anak ko kasi sila, yung mga alam nila po yung mga millennials, mga sa Milk Tea yan. Sila pong huhusga sa mga iba na siguradong pag natikman nila to, sila ng Kasi kung
kami ang titikim, bawat isa, hindi man namin mauubos lahat. Kaya, Saka sila expert sila sa mga expert sila. Madalas na Pero kami po, kahit di kami expert talaga pong sinasabi namin anong lasa. Yung Good. lasa ng milk tea. Ano? Tawagin na natin yung anak natin. Yung anak ko na nandito, Come here na, Ka, and Makmak. Come over. come over, Yung mga... mahatulan ang Mahatulan lahat. Yan kanti-kanti. po, alam po nila, Kasi po, ano po yung mga yun, Ito favorite ko. Milk tea po ng milk tea mga yan. Binuksan din ako kanina yan, at saka ito yan. Pero ito, tinikman ko namin ito, masarap ito. Ayan. Ito yung classic na winter melon milk. Yan, Tekman yun. Tingnan nyo. Yan, sasabihin mo na lahat ni Ka. Milk tea project po, meron silang iba't ibang size from small, ganito siya, small. Medium. Medium, yan, konti lang yung laki. Konti difference siya. At ito yung large size. Yan. Kung bitin pa kayo sa large, meron pa silang, Mas mataas. yan, 1 liter. Dahil pupot sila na. Hindi, yung talagang mahilig sa milk tea. Ito yata kaya-kaya yung yan. bestseller nila, Red Velvet. Red velvet. Oreo cheesecake. Ito yung ano niya, no? So, hindi lang po milk tea ang ino-offer ng Milk Tea Project. So, bukod sa milk tea, so yung mga kung hindi kayo pwede Bilang sa milk tea malalamig, meron din silang hot drinks. Hot drinks. So, ang binigay nilang product ay Nutella hot. Nutella. Yan. Meron din silang parang Grahams. mango graham na parang smoothie. Kumbaga, kumpleto yung ano nila, no? Hindi lang milk tea, no? Yung ano nila, no-offer nila sa milk tea. Kaya personally po kasi, gustong gusto namin ng Project Milk Tea. Kaya nung nalaman namin i-vlog nila, makikisali ka. Kaya ang paborito talaga ni Mac ay, Ito yung sakto favorite po yung ko. pinadala nyo. Ito yung lagi kong in-order. Gusto Isa. ko yung milk tea. Ang lagi ko pong in-order ay dark choco milk tea. Yan. So, bukod dito, meron pa po silang iba pang mga flavors. So, ayan, papakita ulit namin. Pati yung mga price na siya. Harap po. Sarap. Order na po kayo sa Milk Tea Project. I-try ko ngayon ito, Hindi po blueberry. kayo magsisisi. Hindi tinipid sa sa ingredients. Pati po yung ang dami, Sarap. Sir, Ayan. harap po. So, ito pong blueberry, ang loob niya hindi tapioca. Popping boba po. Yung Itong pumuputok siya. Pagka na. Yan, ano yan? ano ito? Nata. Nata. So, pwede po kayo mamili ng inyong i-add. Pwedeng tapioca, nata, tapos ito. So, ulit, yan. Pwede nyo Kung naumay kayo, pwede nyo pong yung asim niya. Tama lang yung asim niya, tsaka yung tamis niya. Kung nasuya kayo sa limbawa, may kayo ng karne ngayong araw na to, nasuya kayo, pwede nyo pong order ito. Sarap. Pampalisuya. Next na titikim. Tara! Itong Apollo, masarap eh. Simple lang yung ano niya, pero masarap siya na din. O, tara, di ka na. Ano bang pumili ka na? Eto, Lagay tayo eto. dyan. Ano ba to? Para siyempre, para matikman natin lahat. Siyempre, tsaka yung taste nyo, di ba? Mas ano yung taste nyo na medyo bata-bata. Pero kami, okay lang sa amin yung lasa. Maraming salamat po sa Milk Project po. Dami niyo pong pinadala. Ito pong winter melon. Ano siya, compare sa ibang milk tea na pagbilhan ko. Hindi siya yung parang generic, yung lasa ng milk tea, tsaka yung winter melon. Talagang, ano talaga siya, malasa talaga siya. Pero kasi, Tapos yung sugar, kanya-kanyang taste naman sa sugar eh. Gusto mo na okay lang din, tamis. hindi naman ganun katamis. Pero ako, okay lang yung tamis nito sa akin. Okay. Tama lang Since yung hindi tamis. naman natin parang sinabi yung preferred na level ng sugar, sakto lang yung sugar nila. Saka yung malinamnam. Malinamnam. Yun.
Okay siya. Pop na pop. Dali mo na yan. Ganun mo na yan. Kami man direct. At itong ano. Game. Next direct. Kape kaya yan. Teko, direct doon 1 liter. Oo nga, ito na lang Ito sana. na yung malita. Kaya mo yan. Ako po, ito po yung tatry ko, itong Ayan. hot Nutella po. So, tatry po natin. Ay, ikaw gusto. Ano yung sa'yo, Dan? Dahil po, ano na rin sa milk tea. Try po natin itong Nutella. Ikaw, ano yung sa'yo? Masarap po. Okay. Ano talaga, Papsi? Lasang-lasa yung Nutella. Sa tsura pala. Pero hindi ganun katamis, yun yung kagandahan. Kasi yung iba sobrang tamis, parang hindi mo na malasahan Hindi mo na malasahan din ng yung flavor, yung linam na Mamsi. Ito, Sakto malalasahan lang. mo. Hindi matamis talaga. Hindi siya matamis na matamis, hindi siya matamis. Ito much recommended po sa mga ano dyan. Sawa na sa milk tea or Pag gusto nila yung mag-try ng mainit, ibang oo. flavor. Ito, milk tea project. Nutella. Milk tea project. Ano bang gusto mo, Cha? Pili ka na. Pili ka. Magkakaroon ganyan, Ito mamimili gusto na lang niya. kayo eh. Ito daw gusto ni Galing Chacha. pumili. Ah, galing naman Ito si ba yun? Cha. Wow! Marami po kayong pagpipilian sa milk tea project. Hindi lang Balik mo na, milk tea. balik. Ayan, ngayon po, atin na i-review kung anong lasa nito, red velvet, Oreo, cheesecake. Kaya naman, loob pa lang niya, punong-puno na ng ingredients. At, so nakikita na mukhang personalized pa yung kanilang cup. Nilagay ko na nga pala yung straw, papakita ko sa inyo. Ayan, napakahaba din yung straw. Kasi mahaba din yan. Ba't na? Kabilis mo naman nahubos. Ubus Bago na. favorite ko na to. Ubus na agad. Teka lang. Ayaw ko ano. Yung ano kasi, yung milk niya yun. Ayan. Creamy siya. Hindi tinipid sa cream cheese. Yan ang mga favorite Hindi natin. yan yung mga ano. Diba sa iba nagpapaad talaga ng cream cheese. Ito, no need na dahil. Kung minsan meron kayo na-order na ano eh. Wala siyang lasa, matabang lang. Oh, pero ito talagang malasa siya. Yung tamis niya, tama lang. At saka yung ano niya, yung gatas niya, malinamnam. At isa pa sa maganda talaga sa milk tea project, yung tapioca nila. Chewy talaga siya. Hindi kagaya sa iba na Matigas, naging no? hiwalay. Di ba? Tsaka Pag matigas tinakagat siya. mo, matigas. So, sakto lang yung lambot. Consistent po siya dahil nga madalas kami bumili sa milk tea project. Every time, ganun talaga. Hindi kami... Pag nagpapaano kayo, nag-grab na. Yung mga iba, hindi ko nagugustuhan. Ito, malasa siya. So, ito pong red velvet Oreo cheesecake. Pananong-panalo ka dito. Bawat sip mo, parang ang daming ang daming malalasahan na hindi siya dull, gano'n. Mango Graham. Graham. Ayan, so ang finale po natin, hindi siya milk tea, hindi siya fruit tea, kundi smoothies. Ano ito sa smoothies? Siya ay mango Graham. Isa siya sa bestseller nila. Ayan. Ayan ba? Kung titignan natin, mukhang yung mga pinadala nila mga bestseller nila. Ang bestseller. Atin po. Mayayari ako sa sugar ko. Anong gamo? Wow! So ito po, lasang-lasa talaga yung mango at Graham. Magandang combination. At creamy din po siya. Unang sip pa lang, lasang-lasa. Hindi na mag-aapin. Ikaw ba? Sa mga ayaw po ng milk tea, perfect na perfect tong mango Graham. Okay. Halos na tikman na natin lahat, ano? Generally, lahat ng gan ay masarap naman. Swak na swak ang taste. Una-una ay gusto kong pasalamatan uli
ang may-ari na Milk Tea Project. tiwala sa amin sa bagay nito ay acting head manager si Ma'am Sara at Ma'am Sab. Yan. Maraming salamat po sa inyo. Ayun din mga pasalamatan mo. Oh, set out sa mga barista, Barista. Sen and Isa. Muli po ay maraming salamat sa Milk Tea Mabalacat Branch. Ito po, Milk Tea Project. Okay po? Salamat po sa Milk Tea Project. Matatagpuan po ito sa may along the highway lang po sa Mamatitang, Mabalacat, Pampanga. Muli po, maraming salamat po sa pangatlong pagkakataon na pinagkatiwala niyo po na kami po ang mag-review ng food review sa Milk Tea Project. Thank you po and ingat po lagi. God bless and pray, always pray. Thank you. Sasara na ang palatuntunan. Palatuntunan. Episode Episode 3. Episode 3. Mamsi and Papsi Food Review. Kaya maraming salamat po sa mga kasenyor dyan at mga Mga kumo. taga-subaybay, mga apo ko, mga apo mo rin. Viewers. Viewers natin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po talaga. Hindi ko akalain na may pangatlo pa. Sana may pang-apat pa na kasunod na magpapareview po sa atin. Okay. Kaya pray lang po tayo ng pray para marami pong blessing ang darating. Thank you po. Thank you and God bless.